Ngayon, pagsaluhan natin ang mga salita ng Diyos sa paksang, sundan ang kaban ng tipan. Ang sundan ng kaban ng tipan ay isa sa mga utos ng Diyos. Tatlong libo at limandaang taong nakalipas, niluwalhati ng mga Israelita ang Diyos. Laging sinusundan ang kaban ng tipan sa lahat ng daan mula Ehipto, ang lupain ng pagdurusa, hanggang sa lupain ng kanaan, na dinadaluyan ng gatas at pulot. Ganoon din, nang nila ang lungsod ng Jericho, na unang lungsod sa lupain ng kanaan, na dinadaluyan ng gatas at pulot. Umikot sila sa palibot ng lungsod sa loob ng pitong araw, nang maglakad sila sa palibot nito araw-araw. Ano ang laging nasa unahan nila? Ang kaban ng tipan ay lagi nasa unahan nila. Hindi kailanman maaaring mauna ang mga Israelita sa kaban ng tipan. Dahil lagi silang nakasunod sa kaban ng tipan sa likuran nito, nakuha nila sa wakas ang nawalang kalayaan at kapayapaan at pinayaga makapasok sa kanaan, ang lupain ng pangako kung saan dumadaloy ang gatas at pulot. Patungkol sa kaban ng tipan, paano naman ngayon? Bago utusan ng Diyos si Moises na magtayo ng santuario, inakay ng Diyos ang mga Israelita gamit ang haligi ng ulap at haligi ng apoy, tama? Kaban ng tipan man ito o ang haligi ng ulap o ang haligi ng apoy, sa katunayan, sino ang umaki sa kanila? Ito ay ang Diyos. Inakay ng Diyos ang mga Israelita gamit ang haligi ng ulap at haligi ng apoy. Habang inaakay ang mga Israelita gamit ang kaban ng tipan, minasak ng Diyos ang Jericho na kuta sa kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot. Nagaganap ang lahat ng kamanghamang hanggawa hanggat sinusundan ng mga Israelita ang kaban ng tipan. Kung gayon, sino ang itinuturo sa atin ng 66 na anim na aklat ng Biblia na sundan sa panahon ng Espiritu Santo? Ano ang sinasabi ng Revelation chapter 14 tungkol dito? Sinasabi nito, sumusunod sa kordero saan man siya magpunta. Sa ibang salita, ang Diyos na umakay sa bayan niya gamit ang kaban ng tipan sa panahon ng lumang tipan ay pumalupa sa huling panahon ng Espiritu Santo. Kaya hindi dapat natin pangunahan ng Diyos laban sa kalooban niya, kundi laging sumunod sa Kanya saan man niya tayo akayin at paano man niya tayo akayin. Nang sumunod ang mga Israelita sa Diyos hanggang sa huli, narating nila ang lupain ng kanaan. Gaya nito, ngayon din, sumunod dapat tayong lahat sa banal na kalooban ng makalangit na ama at ina, nakaban ng tipan. Kung kakalabanin natin ang kalooban ng Diyos, pinangungunahan ang kaba ng tipan, hindi tayo kailanman makakapasok sa lupain ng kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot, gaya ng nakita sa kasaysayan bilang isang anino. Laging sinusundan ng mga Israelita ang kaban ng tipan. Habang tinatawid ang Jordan, lumakat sila sa likod ng kaban ng tipan. At nang maglakad sa palibot ng lunsod ng Jericho, ang unang lunsod ng kanaan ng pitong beses, lumakat sila sa likod ng kaban ng tipan. Maraming beses na makikita natin ang record sa Biblia na ang kaban ng tipan ay lagi nasa unahan ng bayan. Ngayon din, inaakay tayo ng Espiritu at ng babaeng ikakasal, ang Diyos Elohim, sa kaligtasan at sa walang hanggang langit sa unahan natin. Kung gayon, hindi ba dapat tayo sumunod sa kanila hanggang sa huli? Lagi dapat nating pagkatiwalaan ang mga propesiya ng Biblia. Nang di sinusunod ang mga kaisipan ng mga tao o mga abilidad ng mga individual, dapat nating iukit ng malalim sa ating mga puso ang mga katuruan ng Diyos sa Biblia at lumakad sa likod ng kaban ng tipan. Tungkol dito, kailangan nating mapaalalahanan kung paano gumawa si Moises ang pinuno ng mga Israelita tatlong at limang daang taong nakalipas. Sa pagdadala sa mga Israelita sa lupain ng kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot sa loob ng apat na taon, higit na mapagkumbaba si Moises kaysa kaninuman At walang sino man ang may mas nakilang pagtsatsaga at pamumuno kaysa sa kanya. Sa kabila noon, paanong si Moises na umakay ng mabuti sa mga Israelita sa loob ng apat na taon ay hindi nakapasok sa lupain ng kanaan may isang mahalagang problema. Ang problema ay ang sinabi ni Moises nang magbulong-bulungan ang bayan noong inakay niya sila sa lugar na walang tubig. Noong panahong iyon, sinabi ng Diyos kay Moises na hampasin ang bato gamit ang tungkod niya. Hanggang sa hinampas ni Moises ang bato, sinabi ba ng mga tao na, Salamat sa Diyos sa pag-aakay sa amin palabas ng Egypto? Sa halip, aro araw, araw sila nagbulong-bulungan laban sa Diyos sa loob ng apat na taon. Naririnig iyon, gaano ng hina ang espiritu ni Moises. Kaya hinampas niya ang bato ng dalawang beses, gamit ang tungkod niya kahit sapat na ang isang beses, para ipakahulugan na, ginawa ko ito. Hinayag niya ang katuwiran niya. Sa ibang salita, Hinayag niya ang luwalhati niya ng higit pa kaysa sa kaban ng tipan. Dahil tinakpan niya ang luwalhati ng Diyos, labis na nalungkot ang Diyos para doon. Ang ganoong kadakilang pinuno tulad ni Moises ay karapat dapat makapasok sa lupain ng kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot. Gayunman, hindi siya nakapasok sa lupain ng kanaan dahil sa sinabi niya. Pero kinaawaan siya ng Diyos para sa kanyang mga dakilang pagsisikap at paggawa. At kaya ipinangako niyang, hahayaan siyang makita man lang kahit ang lupain ng kanaan mula sa malayo. Tinapos ni Moises ang buhay niya sa bundok ng Nebo, sa paligid ng hangganan ng kanaan. Hindi siya nakapasok sa lupain ng kanaan. Pagkatapos, si Joshua ang naging pinuno matapos si Moises. Sa henerasyon niya rin, Sinabi ng Diyos, huwag mauuna sa kaban ng tipan. Ang mga anak ng Diyos na papasok sa kaharian ng langit ay dapat laging lumalakad sa likod ng kaban ng tipan. Sa ibang salita, hindi dapat tayo maligaw mula sa daan kung saan tayo inaakay ng Diyos. Paano kung isipin natin, ginawa ko ito, gaya ng sinabi ni Moises, dapat nating alalahanin na ang ganoong mga salita ay naging katitisurang hadlang sa Kanya upang hindi makapasok sa lupain ng kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot. Ito ay napakahalagang aral. Ngayon, dapat din nating isagawa ang kalooban ng Diyos anumang misyon ang ibigay niya sa atin sa panahong ito. Kung hindi, maaari nating sabihin, kung gagawin ko ito, magagawa ko itong mas mabuti. Mas mabuti ang paraang ito. Hindi ito totoo. Anuman ang mangyari, tanging paggumawa tayo gaya ng iniutos sa atin ng Diyos, iyon ang eksaktong daan tungo sa langit at pinakamabuting paraan ng Ebanghelyo. Ngayon, hanapin natin ang mga salita ng Biblia tungkol dito. Pumunta tayo sa Joshua chapter 1 verse 10. Nang magkagayoy, nagutos si Josue sa mga pinuno ng bayan na sinasabi, kayo'y pumasok sa gitna ng kampo at ipag ipagutos sa mga tao na sinasabi, maganda kayo ng baon, sapagkat sa loob ng tatlong araw ay tatawid kayo sa Jordan ito upang pumasok at ang kinin, ang lupain na ibinibigay sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos. Sinabi ni Josue sa mga Rubenita, sa mga Gadita, at sa kalahating lipi ni Manases, alalahanin ninyo ang salita na iniutos sa inyo ni Moises, na lingkod ng Panginoon, na sinasabi, Binibigyan kayo ng lugar ng kapahingahan ng Panginoon ninyong Diyos at ibibigay sa inyo ang lupaing ito. Tayo rin ay dapat alalahanin ang utos na ito. Siyak na ibibigay sa inyo ng Diyos ang lupaing ito. Lagi nating alalahanin ang utos na ito. Ngayon, Anong mga salita ng pangako ang ibinigay sa atin ng Diyos? Nangako ang Diyos, nabibigyan tayo ng maluwalhating buhay na walang kamatayan, walang pagdadalamhati, walang mapait na pag-iyak, at walang kalungkutan sa kaharian ng langit. Sa Joshua chapter 1, sinabi ng Diyos, alalahanin ng mga salita ng pangako na ibibigay ko sa inyo ang kanaan. Tayo rin ay dapat sumulong sa kaharian. Laging isinasaisip ang mga salita. Habang nabubuhay sa lupa, hindi lang dapat tayo pumupunta sa simbahan ng nakagawian, kundi namumuhay ng may katapatan bilang nananampalataya. Mula sa sandaling ito, isa buhay natin ang ating pananampalataya bilang isang karapat dapat na nananampalataya at lakarin ng landas ng Ebanghelyo ng tama gaya ng ikinasisiya ng Diyos. Hindi dapat natin simpleng isipin, iniisip, dahil ang pangalan ko ay nakasulat sa aklat ng buhay, makakapasok ako sa langit. Sinabi ng Diyos, huwag kalimutan ang utos na ito kundi alalahanin ito. Ito ang unang salita na natanggap ni Joshua nang gambanan niya ang dakilang misyon. Alalahanin ng utos na ang Panginoong Diyos ay bibigyan kayo ng kapahingahan at ibibigay sa inyo ang lupaing ito. Naroon ang lungsod ng Jericho sa harap nila. Ito ay bago sila makapasok sa lupain ng kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot. Kahit bago pumasok sa lupain, binigyan siya ng salita ng pangako mula sa Diyos. Sinabihan siyang sumulong Laging inaalala na ibibigay sa kanila ng Diyos ang lupain ng kanaan at lubos na naniniwala na tiyak na matutupad ang salita ng Diyos. Sa chapter 2, makikita natin na dalawang lalaki ang lihim na sinugo sa Jericho para siyasatin ang lupain. Ang ulat nila ay nakarecord sa verse 22. Tingnan natin ang Joshua chapter 2, verse 22. Sila'y umalis at pumaroon sa bundok at nanatili roon ng tatlong araw hanggang sa bumalik ang mga humahabol. Hinanap sila ng mga humahabol sa lahat ng daan, ngunit hindi sila natagpuan. Pagkatapos ay bumalik ang dalawang lalaki mula sa bundok. Sila'y tumawid at naparoon kay Josue, na anak ni Nun at kanilang isinalaysay sa Kanya ang lahat ng nangyari sa kanila. Kanilang sinabi kay Josue, tunay na ibinigay ng Panginoon sa ating mga kamay ang buong lupain, at bukod dito'y nanghina sa takot ang lahat ng naninirahan sa lupain sa harapan natin. Iniulat nila kay Joshua ang sitwasyon ng Jericho ng ganoon. Sinabi ng dalawang espiya na sumiyasat sa lupain, lahat ng mga tao ay nanghihina sa takot. Naririnig na kasama natin ang Diyos, Nanginginig sila ngayon sa takot. Isa sa mga utos na ibinigay ni Joshua sa mga Israelita noong panahong iyon ay huwag mangunguna sa kaban ng tipan. Iniutos niya sa lahat ng tao na sundan lang ang kaban ng tipan sa likuran. Ngayon, sumusunod din ba tayo sa makalangit na inang Jerusalem na katotohanan ng kaban ng tipan? Sumusunod ba tayo sa likod ni Ama? Nakikita natin ngayon ang presensya ng Diyos na umakay sa mga Israelita mula Egypto tungo sa kanaan nang may haligi ng ulap sa araw at haligi ng apoy sa gabi. Lagi dapat tayong nakasunod sa likod ng Diyos. Pero madalas nating iniisip na mas mabuti ang kaisipan natin. Kahit na hindi natin makita ang malapit na hinaharap, mali nating nauunawaan na mga dakilang tao tayo. Kaya dapat nating itapon ang ganoong maling pag-iisip na tulad sa tala sa umaga, anak ng umaga, at panatilihin ang pananampalataya tulad ng mga nakapasok sa lupain ng kanaan. Lumipat tayo sa Joshua chapter 3. Joshua chapter 3 verse 1. Kinaumagahan, Maagang bumangon si Josue at kasama ang lahat ng mga anak ng Israel ay umalis sa Shittim at dumating sa Jordan. Sila ay nagkampo muna doon bago tumawid. Pagkatapos ng tatlong araw, ang mga pinuno ay dumaan sa gitna ng kampo at iniutos nila sa taong bayan na sinasabi, Kapag nakita ninyo ang kabanang ng tipan ng Panginoon ninyong Diyos na dala ng mga paring levita, ay aalis kayo sa inyong kinaroroonan. At ano ang gagawin? Susundan ninyo iyon. Ibig sabihin, kapag nakita ninyo ito, dapat lang ninyong gawin iyon. Walang ibang bagay na ipinagkatiwala sa inyo kundi ang sundan ang kaban ng tipan. Ito ang pananampalataya at tungkuli na dapat mayroon kayo. Tignan natin ang verse 4. Upang malaman ninyo ang daan na nararapat inyong paroonan sapagkat hindi pa ninyo nadadaanan ang daang ito noong una, gayon may, magkakaroon ng agwat sa pagitan ninyo at sa kaban ng may dalawang libong siko ang sukat. Ang dalawang libong siko ay halos siyam na raang metro. Anatiliin ang agwat at huwag kayong lalapit ng higit na malapit roon. Sinabihan silang huwag lumapit sa kaban ng tipan. At sinabi ni Yoswe sa bayan, Magpakabanal kayo, sapagat bukas ay gagawa ng mga kababalaghan ang Panginoon sa inyo. At nagsalita si Yoswe sa mga pari, Buhatin ninyo ang kaban ng tipan at mauna kayo sa bayan. At kanilang minuhat ang kaban ng tipan at nauna sa bayan. Nilampasan ng mga pari ang bayan. Ito ay dahil kailangan nilang buhatin ang kaban ng tipan. Tumingin tayo sa verse 7. At sinabi ng Panginoon kay Josue, sa araw na ito ay pasisimulan kong gawing dakila ka sa paningin ng buong Israel upang kanilang makilala na kung paanong ako'y kasama ni Moises ay gayon ako sa iyo. Iyong uutusan ang mga pari na nagdadala ng kaban ng tipan na sinasabi, kapag kayo'y dumating sa tabi ng tubig ng Jordan, ay tumigil kayo sa Jordan. Sinabi ni Yoswe sa mga anak ni Israel, lumapit kayo at tingin ninyo ang mga salita ng Panginoon ninyong Diyos. At sinabi ni Yoswe, sa ganito ay inyong makikilala na ang buhay na Diyos ay kasama ninyo at walang pagsalang kanyang itataboy sa harapan ninyo ang mga kananeyo, heteo, heveo, perezeyo, gergeseyo, amoreyo at ang Jeboseyo. Narito ang kaban ng tipan ng Panginoon ng buong lupa ay mauuna sa inyo sa Jordan. Ang kaban ng tipan ay laging nasa unahan ng bayan. Laging sumusunod ang mga Israelita sa Kaban ng Tipan gaya ng ni-record ni Apostol Paul sa Revelation chapter 14 na sumusunod ang mga tinubos mula sa lupa sa kordero saan man siya magpunta. Dahil sumunod sila sa Kaban ng Tipan sa loob ng apat na taon, kahit isang distansya lang ito ng halos dalawang daang kilometro, Sino ang nagbigay ng utos na sundan ang kaban ng tipan? Tignan natin ang nangyari sa mga paan ng mga pari na nagdala ng kaban ng Panginoon. Verse 11 Narito ang kaban ng tipan ng Panginoon. Nang buong lupa ay mauuna sa inyo sa Jordan. Ngayon ay kumuha kayo ng labindalawang lalaki sa mga lipi ni Israel, isang lalaki sa bawat lipi. Kapag ang mga talampakan ng mga paa ng mga pari na nagdadala ng kaban ng Panginoon, ang Panginoon ng buong lupa ay tumuntong sa tubig ng Jordan. Ang tubig ng Jordan ay hihinto sa pag-agos, maging ang tubig na bumababang mula sa itaas. At ang mga ito ay tatayo na isang bunton. At nangyari nang umalis ang bayan sa kanilang mga tolda upang tumawid sa Jordan. Nasa una ng bayan ang mga pari na nagdadala ng kaban ng tipan. Dito rin makikita natin ang posisyon ng kaban ng tipan. Lagi itong nasa unahan ng bayan at hinundan ito ng mga tao sa loob ng pung taon. Verse 15. Nang dumating sa Jordan ang mga may dala ng kaban at ang mga paa ng mga pari na nagdadala ng kaban ay nabasa sa gilid ng Tubig. Pagkat ng Jordan ang lahat nitong pangpang -pang sa buong panahon ng pag-aani. Ang tubig na bumababa mula sa itaas ay tumigil at naging isang buntun na malayo sa Adam ang bayang nasa tabi ng Zaritan. Samantalang ang umaagos tungo sa dagat ng Araba, na dagat ng Asin ay ganap na nahawi, at ang bayan ay tumawid sa tapat ng Jericho. Dito, binabalikan natin ang kasaysayan bilang isang anino, tatlong at daang taong nakalipas tungkol sa kaban ng tipan at sa mga Israelita na sumunod sa kaban. At dapat nating maunawaan ng tama, ang kagustuhan at kalooban ng Diyos na sinabihan tayong sumunod sa kordero saan man siya magpunta sa panahong ito ang Diyos ang nagsabing sundan ito pero kung hindi sumunod ang mga Israelita kundi nauna humarap sana sila sa malalaking kaguluhan muli nating tingnan ang Joshua chapter 3 verse 7 at sinabi ng Panginoon kay Josue, sa araw na ito ay pasisimulan kong gawing dakila ka sa paningin ng buong Israel upang kanilang makilala na kung paanong ako'y kasama ni Moises, ay gayon ako sa iyo. Iyong uutusan ng mga pari na nagdadala ng kaban ng tipan na sinasabi, kapag kayo'y dumating sa tabi ng tubig ng Jordan, ay tumigil kayo sa Jordan. Sinabi ni Josue sa mga anak ni Israel, lumapit kayo at tinggin ninyo ang mga salita ng Panginoon ninyong Diyos. At sinabi ni Josue, sa ganito ay inyong makikilala na ang buhay na Diyos ay kasama ninyo. Tinalo ng Diyos ang lahat ng tribo ng kanaan. Sa verse 11, sinasabi, Narito ang kaban ng tipan ng Panginoon ng buong lupa ay mauuna sa inyo sa Jordan. Utos ng Diyos na hayaang lagi nasa unahan ang posisyon ng kaban ng tipan. Hindi lang nandito ang utos na ito. Lumipat tayo sa Exodus chapter 13. Ngayon, sa panahong ito, inaakay tayo ng Espiritu Santo at ng babaeng ikakasal sa walang hanggang makalangit na kanaan. Sa daang ito, hindi dapat nating kalabanin ang kalooban ng Diyos, kundi sundan ng Diyos ng may pagsunod. Natututo mula sa nakalipas na kasaysayan. Tignan natin ang Exodus chapter 13. Kung makikita ang chapter 13 verse 21, nasa anong posisyon ang Panginoon? Sinasabi nito, ang Panginoon ay nangunguna sa kanila. Ang Panginoon ay nangunguna sa kanila sa araw, sa isang haliging ulap upang patnubayan sila sa daan, at sa gabi ay sa isang haliging apoy upang tanglawan sila, upang sila ay makapaglakad sa araw at sa gabi. Ang haliging ulap sa araw at ang haliging apoy sa gabi ay hindi umalis sa unahan ng taong bayan. Sa lahat ng oras, nanguna ang Diyos sa bayan niya at inayos ang bawat landas gamit ang haligi ng ulap at ang haligi ng apoy at ang sumunod sa likuran ang mga anak. Napakadaling gawin ang sumunod sa likuran. Gayunman, dahil patuloy silang lumalayo sa Diyos, paulit-ulit na nagaganap ang may hirap na bagay. Paulit-ulit nilang tinahak ang may hirap na landas. Laging may mga dahilan para akayin tayo ng Diyos sa isang landas. Ang layunin ng pag-aakay sa mga Israelita sa loob ng apat na pung taon sa disyerto ay para din turuan sila ng mga batas, mga ordinansa at mga regulasyon ng Diyos. Kalooban ito ng Diyos para gawin silang handa sa lahat ng aspeto na maging tunay na bayan ng Diyos na makakapasok sa kanaan. Hindi ba? Magpatuloy tayo sa chapter 14. Exodus chapter 14 verse 24. Sa pagbabantay sa kinaumagahan, tinunghayan ng Panginoon ang hukbo ng mga Ehipsyo sa gitna ng haliging apoy at ulap at niligalig ang hukbo ng mga Ehipsyo. Kanyang nilagyan ng bara ang gulong ng kanilang mga karwahe, kaya't ang mga iyon ay hirap na hirap sa pag-ikot. Kaya't sinabi ng mga Ehipsyo Takbuhan na natin ang Israel sapagkat ipinaglalaban sila ng Panginoon laban sa mga Ehypsyo. Sinabi ng Panginoon kay Moises, Iunat mo ang iyong kamay sa dagat upang ang tubig ay tumabon sa mga Ehypsyo, sa kanilang mga karwahe at sa kanilang mga mga ngabayo. Kaya't iniunat ni Moises ang kanyang kamay sa ibabaw ng dagat at ang dagat ay bumalik sa kanyang dating lalim na maguumagana. Habang ang mga Ehypsyo ay tumatakas, inihagis ng Panginoon ang mga Ehypsyo sa gitna ng dagat. Pag tinignan din natin dito, Inakay ng Diyos ang mga Israelita nang may haligi ng apoy at ulap at inubos ang mga kaaway nila. Walang anumang bagay na ginawa ang mga Israelita. Sumunod lang sila sa Diyos. Pareho tayo sa kanila. Kung susunod ang mga tupa sa pag-akay ng pastol nila, dadalhin sila ng pastol sa mabuting damuhan na dinadaluyan ng tubig hindi ba? Kailangan lang sundan ng mga tupa ang pastol. Alalahanin natin ang mga salitang sundan ang kaban ng tipan. Pagkatapos, ikumpara natin ang kasaysayan ng nakalipas at ang landas ng Ebanghelyo na dapat nating lakarin sa panahong ito. Tignan natin ang Revelation chapter 14. Revelation chapter 14, verse 1. Pagkatapos ay tumingin ako at naroon ng kordero na nakatayo sa bundok ng Zion. Kasama niya ang isang daan at apat na apat na libong may pangalan niya at pangalan ng kanyang ama na nakasulat sa kanilang mga noo. At narinig ko ang isang tinig mula sa langit na gaya ng lagaslas na maraming tubig at gaya ng ugong ng malakas na kulog. Ang tinig na aking narinig ay gaya ng sa mga manunugtog na tumutugtog ng kanilang mga alpa at sila'y nag-aawitan ng isang bagong awit sa harapan ng trono at sa harapan ng apat na nilalang na buhay at ng matatanda. Walang sino mang natuto ng awit na iyon, kundi ang isang daan at apat na put apat na libo lamang na tinubos mula sa lupa. Hindi dinungisan ng mga ito ang kanilang sarili sa mga babae, sapagkat sila'y malilinis. Ang mga ito'y ano? Ang mga sumusunod sa kordero saan man siya magtungo. Ang pagsunod ay hindi nangangahulugan na pinangungunahan ng kordero. Ang pagsunod ay paglakad sa landas na nilinang ng kordero. Sinusunod ang halimbawa na ipinakita ng kordero sa atin. Sinasabi ng Biblia, ang mga ito'y ang tinubos mula sa mga tao bilang mga pangunahing bunga sa Diyos at sa kordero. Dapat tayong sumunod ngayon sa Diyos sa huling panahong ito ng Espiritu Santo. Pag nagbigay ng banal na mga salita ang Diyos sa atin, hindi natin dapat sabihin, ito ang realidad ko, ganito ang sitwasyon ko, ang kondisyon ko ay ganito at ganoon. Hindi dapat natin tanggapin ang Biblia sa sarili nating paraan sa paglalagay ng sarili nating mga kondisyon at mga sitwasyon dito. Hindi dapat tayo gumawa ng pagkakamali ng hindi pagsunod sa landas ng Diyos. Ang kaba ng tipan, nang may dahilang, hindi ko mapigilan. Kahit isa pang maling daan ang nagagawa, na iba mula sa landas kung saan tayo inaakay ng Diyos. Kung aakayin tayo ng Diyos gamit ang haligi ng ulap sa araw, dapat nating sundan ang haliging iyon. At kung aakayin niya tayo gamit ang haligi ng apoy sa gabi, dapat nating sundan ang haliging iyon. Hindi maaaring magkaroon ng ibang daan para sa atin. Sinabi ni Joshua na hindi dapat nila kalimutan ang utos na sundan ng kaban ng tipan at ang pangako na aakayin sila ng Diyos sa lupain na dinadaluyan ng gatas at pulot. Kung gayon, tinupad ba ng Diyos ang pangako niya o hindi? Tinupad niya. Kung gayon, paano naman ang pangako na aakay niya tayo sa kaharian ng langit? Tiyak natutuparin niya ito. Mga kapatid, pakiusap, alalahanin ang salita ng pangako ng Diyos, ang panandali ang gutom at kirot sa lupa, ang sitwasyon na mas kaunti ang nakukuha natin kaysa sa iba. Huwag magreklamo tungkol sa mga bagay na ito. Mawawala ang mga bagay na ito sa isang sandali. Kung gayon, paano naman ang langit? magtatagal ito magpakailanman. Dapat tayo magkaroon ng karunungan para panghawakan ng mga walang hanggang bagay. Dapat tayong sumunod sa likod ng kaban ng tipan. Dapat nating sumunod sa haligi ng ulap at sa haligi ng apoy sa likod ng mga ito. Hindi dapat tayo mauna rito at sabihing, Haligi ng ulap, sundan ako rito. Haligi ng apoy, pakiusap, halika rito. Hindi natin dapat kailanman lakarin ang landas ng Ebanghelyo sa sarili natin. Tignan natin ang Isaiah chapter 60. Isaiah chapter 60 verse 20. Ang iyong araw ay hindi nalulubog o ang iyong mga buwan ay lulubog sapagkat ang Panginoon ay magiging iyong walang hanggang liwanag at ang mga araw ng iyong pagtangis ay matatapos. Magiging matuwid na lahat ang iyong bayan. Kanilang aangkinin ang lupain magpakailanman. Ang sanga ng aking pananim, ang gawa ng aking mga kamay, kaninong luwalhati ang ipapakita nila upang akoy, ang Diyos, ay luwalhatiin. Ang pinakamaliit ay magiging isang angkan at ang pinakakaunti ay magiging isang makapangyarihang bansa. Ako ang Panginoon. Ito ay mabilis kong gagawin sa kapanahunan nito. Pag pinapakita natin ang lawalahati ng Diyos bilang mga anak ng Diyos, ang pinakakakaunti sa atin ay magiging isang libo, ang pinakamaliit isang makapangyarihang bansa. Pero paano kung patuloy nating pinagmamalaki ang sarili natin? Iniisip, ganito ko ito ginawa. Kaya kung ituro ng mabuti ang salita ng Diyos. Mabuting lider ako. Tulad ni Moises na hindi nakapasok sa kanaan. Maaari tayong mabigong makuha ang lawalhati ng langit kahit nakibahagi tayo sa gawain ng Ebanghelyo ng bahagya. Mga kapatid, nilikha tayo para sa lawalhati ng Diyos. Gaya ng napropesiya sa Isaiah chapter 60, ang pinakakakunti sa atin ay magiging isang libo ang pinakamaliit isang makapangyarihang bansa. Sino ang gagawa nito sa kanyang kabanahunan? Ito ay ang Diyos. Sinabi ng Diyos na mabilis niyang gagawin ang lahat ng ito, Nangunguna sa atin bilang ang kaban ng tipan, bilang isang haligi ng ulap at isang haligi ng apoy. Hinati niya ang dagat na pula at lubos ang inubos ang hukbo ng Egyptyo na humahabol sa kanila. Walang bagay na ginawa ang mga Israelita. Sa pagsakop sa Jericho, sino rin ang gumawa nito? Ang mga Israelita ba ang sumakop dito? Naglakad lang sila sa palibot nito. Sinusundan ang kaba ng tipan. At nang sinabihan silang sumigaw, sumigaw lang sila. Hindi sila nagpana ng mga palaso o gumamit ng mga sibat ng sila lang para sakupin ang lunsod ng Jericho. Ang ginawa lang nila ay sundan ang kaban ng tipan. Ano ang nangyari pagkatapos? Nagtagumpay sila sa huli. Ano ang huling destinasyon ng landas na nilalakad natin ngayon? Ito ay ang walang hanggang kaharian ng langit. Tama? Ang kaharian ng langit ay abot kamay na. Gaya ng mahigpit na sinabi ni Joshua sa mga Israelita. Alalahanin nito at huwag kalimutan. Nagsasalita ang Diyos sa atin ngayon. Alalahanin na ang kaharian ng langit ay abot kamay na. Alalahanin na ibibigay ko sa inyo ang walang hanggang makalangit na kanaan bilang pamana. Alalahanin na papayagan ko kayo para magpakasiya sa buhay na walang hanggan at kasiyahan sa walang hanggang mundo kung saan walang kamatayan o pagdadalamhati o pagtangis o kirot. Alalahanin na mabubuhay kayo sa biyaya ng Diyos sa langit kung saan dumadaloy ang ilog ng tubig ng buhay. Ngayon, muli nating ipaalala sa ating mga sarili kung ano ang sinabi ng Diyos 3,500 taong nakalipas. Sundan ang kaban ng tipan. Ipinangako ng Diyos, ibibigay ko sa inyo ang lupain ng kanaan na dinadaluyan ng gatas at pulot. Ibibigay ko sa inyo ang bawat lugar kung saan tinapak ninyo ang inyong mga paa at magiging teritoryo ninyo ito. Alalahanin natin lagi ang mabubuting salita ng Diyos. Ipinangako sa atin ng Diyos ang walang hanggang kaharian ng langit. Lagi nating alalahanin iyon. Mahalaga rin ang buhay natin dito sa lupa. Pero kailangan natin ng mas malaking pag-asa para sa buhay na walang hanggan sa langit. Huwag nating iwala ang kaharian ng langit. Nakatakda tayong mapunta sa walang hanggang apoy ng impyerno. Iniligtas tayo ng makalangit na ama at makalangit na ina mula sa ating mga mortal na kasalanan. At inakay tayo sa landas ng buhay, hinahayaan na masulat ang mga pangalan natin sa aklat ng buhay. Maalab kong hinihiling sa inyo na sundan ang landas ni na ama at ina, ang kaban ng tipan, para lahat tayo ay makapasok sa kaharian ng langit nang walang pagkabigo. Ngayon, hayaan ninyong tapusin ko ang sermon. Maraming salamat.